A few moments later. Mag-exit mo sa Nlex na terminal. Ano, anong terminal yan? Basta ka lang. Mabilis lang yung mata mo. Tingnan mo yung mga signage. Malapit na tayo dyan. We're now entering Nlex Skyway to South Luzon Expressway. Welcome to Skyway Stage 3. Ayan, build up dahil na bottleneck na. Battle. Putol. Diba yun ang sabi nila pagkakuan? Bottleneck. Parang sa kaya battle. Sabi na Tagalog.
Sticker daw sa Britas yun. Nababarila na lang dahil sa traffic. Dahil sa singitan man, nagpapatayan. Dahil sa singitan. Yan, ayan lang ko ay ito, may ano yan. Bukat, ikutan na iyak. Kasi nabi Ang mindset yan. Nababasa rin pala niya yung mga nababasa na rin. wala pa, libre pa to. Oo, 1 month mo wala. Tandaan mo dyan, pagdating sa island dyan, nasa ilog na tayo dyan. Sa mga river na tayo mga ilog. Ayan, malapit na po. Ano yan? Anong barrio? Listen up? Dinugtong mo yung kay Slex 1. Kaya tawag nito Slex. Ang Slex 1 dinanig sa Slex 3. Ayun ko saan yung Slex 2. Yan, malapit na tayo. Mamaya tayo din na tayo. Wala pa ang lane. Nakita ko rin to sa YouTube yung paggawa ng mga asfalto nito. High-tech din yung gamit nila mga sakyan. Naka-load na yung What we asfalto. do here is go back. Isang lapad. Isang pasada lang. Tapos doon. Naman nagsusunod. Big dog. Tatawid na tayo dyan sa buwan. Ito yung mga misaw. Yan, misaw daw. No?
Ito yung dati. Dadaanan natin yun. Oh. Ano na to? Magkati nito, di ba? Buhay ano? Oo, yun ang kasi